Paulol! And Paulol Nice, will get the kill! Pera. O yan na, appear sa appear. Appear. Ulti mo na. Patay mo. At the face of chaos, he is calm and collected. Mga fans sa mga cancer dyan. Mutot ako. Oh no, umutot Right ka. ka, left ako. Men, ang lakas mo pala mag-race, Paulol! Ako rin, isa nagugulat ako eh. Pero siyempre lalaki sa akin. You will not kill my ally. Yun o! Siyempre tayo nagbabalik once again live here. Of course, analysis for Sarina, siyempre para sa Creator Brawl, Grand Quest, kasama natin si... Pero ngayon, kamusta naman yung Valorant event natin? Kasi to the fact na this is your first Valorant event, brother. Going in, ang una ko agad inisip, huwag ko muna siya isiping event. So sabi ko, creepy pag pumasok tayo dito. Para lang tayo naglalabi, para di tayo tamaan ng kaba. Sa camera, isagaw mo yung ulti na race. 3, 2, 1, go! Here comes the party! Hindi biningging. Na mga tol, di na natin papatagalin pa. Once again, Creepy Paulol versus Yamada and Mycophobia. Mukhang knife ang uunahin nilang gamit dito. Oh, shit nila. Tawa ka. Oh, lumayo ka. Aray! Gagamit na sila ng Vandal. Grabe talaga yung Argent Bossing ko, Paulol. Hindi magpapahuli dito sa comedy. Uy! Mycophobia tumitingin sa camera pagkatapos manalo. Ayan, di ba? Sumisilip-silip siya. Maganda kaya silip talaga. Pwede nga niya mahuli. Pero si Tilted Talong, Diyos ko, grabe naman IGN mo, Paulol, talaga nakakatil talaga. Grabe mga tol, ibang klase yung pinapakita nga rin dito ngayon ng sniper nga ni Paulol. Uy, grabe. Uy! Nice try. Nice try. Kita pala. Look na yun. Nice. 1v1. One hit. Oh, sino mananalo? Oh, si Knife. May nagdaya eh. Hammer yung dala eh. Saksakan lang. Taking right. Nice pop. Brain and tilted talong. Tortang talong. Tilted talong kasi. Oh my god, yun lang. Left. Uy! Grabe tutok nito. Iba talaga ang lakas ng isang Mycophobia. So hello po kina Yamada, kina Miko, Creepy, Paulol. Gusto ko lang din sabihin na may isang bagay na sobrang na-enjoy ng ating casters throughout your game at yun ay ang IGN po na tilted talong. Ano po bang origins po nung IGN na yun? Kung okay lang. Sa totoo lang, nakalimutan ko palitan eh. Ano ko palitan? Kasi di naman ako nagtitilt. Maganda nga. Nakailang ulit si Bill na napasabi na nga rin kami ng torta, nagutom na nga rin po kami. Ang dami po namin naramdaman noong buong series nyo, noong 2 games. And huwag kayo mag-alala din pala sa mga fans na sumusuporta kina Creepy and Paulol. Makikita nyo pa sila sa week 3. Meron pa silang wild card. May chance pa sila na makahabol. May chance pa kayong makita sila no sa ating onsite na finals na gaganapin on July 11. Ang first match nga natin, syempre we're gonna get to see later on kung sino ba talaga ang maglalaban-laban, and with that, I really can't wait what's gonna happen. Pero ito na nga mga tropa, we're gonna get to see kung sino ba talaga yung pwede makabawi nga rin dito. This is a battle between Within Trinil versus Creepy and Paulol. Ang una natin ipapakita ang martilyo ni Bossing mo, Creepy. Isa na lang yan. Nice! Tira! At si Tilted Talong, si Paulol pa rin ang makakakuha ng kill. First blood sila dito, Boss Bill. Hindi ka na ako masaksak. Flawless! Ay! Nakakataw! Hindi mo lang. Pushing. Start yan. Out na. Ay, hindi. Last player standing. Nalagpasan niya. One Nice enemy try. remaining. Where was it? Noin. Kaya mo. Nice shot. Yes! Let's go.
Okay, so ngayon parang nirarush ni Neil. Siya yung una eh. And eto na, sino ba yung nag-propose plan? Nawawala si Neil, nawawala si Neil. Uy, sa ice try. Huwag ka muna mag-pick, huwag ka muna. Last player Oh, standing. hindi daw pick box lang. One enemy remaining. Tilted Talong ang mawawala. The clock is ticking already. Pero paikot-ikot lang sila. And with that, Creepy, men, yung oras pabor sa kanya. Nice. Nice. Good. Last player standing. One Ay, enemy mag-isa yan. remaining. Nice. Inaantay lang to ni Trinil mga tol. If ever talagang gagamitin na ng ultimation, he's gonna use the ultimate nga in order for her to get Ganda ng pwesto. But Patay mo si Neil, patay mo si Neil. One May enemy. wall yan, Pao, may wall yan, may wall yan, may wall yan. Clutch. Glory! At si Tilted Talong ang magwawagi sa laban, mga tol. Spike planted. One enemy remaining. Tara. Ay, likod ko, likod. Likod, likod. The one gets the second! There. Dito. I'll just charge it. One enemy Nice shot. remaining. Thanks. Wala pa dito. No, ay, wait. Andito, Asan? dito, Pao, dito, Pao, sa akin. Ayun. You will not kill my tayo patayin ni Talong! Yun o! Another one! That is Let's go! foul! Si Buhay ka pa nila. Sobrang dikit, man. I mean, akala ko makakaisa pa sila Withering and Trinil nga rin dito, pero ibang klaseng ginawa nga ni Paulol with a satchel, with a showstopper. Sobrang dikit nga rin talaga ng game nila. Pero dito sa game number 2, ang tanong, is it gonna be 1-1 or probably talagang ito 2-0 na nitong nila Paulol and Creepy? Nice. Ayaw na daw, ayaw na. Sige. 1-0 na ang ating series point dito, mga tol. Creepy and Paulol. Kaya ba nilang isarado Sige. to? Last Ah, player right standing. ko mismo. Aim. Oy, nice try. One enemy remaining. Okay, dito tayo. One year. Okay. Nakayoko ako. Spike's running out of Nice time, foul, and there it is. Checking pa rin One cake. enemy remaining. Okay, wala dito. Nice. Nice. Ayan na. Side. That verticality, that is Trinil will catch 1L, will get us. Pantay na ang laban. Creepy and Paulol, they have the angle. Tilted Talong will get that. They have the verticality. Withering will catch one. Meron pa siyang slow, pero na-stun siya. One enemy remaining. Ano siya? Last player standing. Pero na-shot. At the face of chaos, he is calm and collected. No one would ever think that you'd just rocket the floor, pare. Hiwalay tayo. Sige, walk mo lang yan. Ay, bote sila nandun. Dalawa sila nandun. Pero they're all inside. Oh no! Low na, And nice. down. And Crispy will end it all. Wag lang ako ma-disconnect, please. Wag ako Yan. ma-disconnect. Wag ako ma-disconnect. Yes! It's Creepy and Paulol. Paulol, mamaya. Oh, yun. talagang- Naalala na. Ang lakas niya mag-raise, Ang lakas men. mag-raise, Ibang man. klase. Oo. Men, ang lakas mo pala mag-raise, Paulol. Ako rin, isa, nagugulat ako eh. Pero syempre, nung nakita ko si, nire-res na, ay, nire-revive na si Neil. Kailangan, hindi niya need bumalik. Mahirap pag nakabalik si Neil. pahinga ka na. Kailangan niyang pahinga. Pero ito ha, Creepy and Paulol, you're gonna advance later para sa ating Grand Finals. So, yung top kill sa inyo, yun yung mag-a-advance para sa week 4. So, kumbaga, magkakampi kayo pero pataasan kayo ng kills. Mutot ako. Oh no, umutot Right ka, What? left ako. Pakilang isa. Pakilang isa! Isa lang! Please! Pero sa tabi. Wala. Right ka. Yes! Isa pa. Yan. Narinig niyo si Creepy! Let's go! Ang Ang galing! ingay ni Creepy! Ang ingay ni Creepy. Napakaganda ng reactions dito. Ang ingay! Yes. Eto na, Direct! Paulol. Ayun, sa... Ay, ito pa. Oh, Pau, para sa'yo to, Pau. Thank you. Para sa'yo to, Pau. Para sa'yo. Ayun na nga. Pau, kaya mo rin. Okay, send to. Oh, shit!
Sa left na pala. 3-1! And Ayan na. Rockhart is Lamang si leading the Rockhart. frag. At mukhang equal dito. Si Bossimo, Oh, Creepy at Creepy. Paulul. Talagang teamwork kung teamwork. 2v1 na lang. Operator sa kamay. Ibo ang Toro. Nice foul! Ikaw push ako ang ano mo, bantay mo. Try ko. Kaya mo yan, Paul. Let's go! Pero kitang-kita ni Paulul kung nasa si Rockhart. Sabang. Okay. Isolate. Nice try, nice try. Sanay siya dyan sa angle. Ano yun? Oh my gosh, bro. What the hell? Uy! Oh shit! Oy, Pau! Naharangan ako. 6-3 ang pinapakita nila, tol. Kung sino magwawagi. It's all up to Uy, the ayun. Nag-push na. I can't see her! Hindi ko kita! Grabe. Oh my God. Nice, Pau. Flawless. Nice! Let's go! Okay. Uy! Uy, gago na. Headshot ako. Nice! 1 view. Para sa ito, Pau! Let's go! Yon! Let's go! Sige ako sa left. Andito yung jet. No. This is Rockhart once again will get that. Kailangan bumawi dito nila Rockhart at ni Paulul para mahabol nga nila. Pero as you can see, talagang later on, i-add up na natin to. Jet pa yung pinaka parang sexy. Parang ano, Manipis fade eh. pwede din, gano'n. Parang wala masyadong lagay sa ano, gano'n. Kasi, wala masyadong clothing, gano'n. Clove, manipis yan. Chamber, yan, ganyan. Oo nga. Pag breach, takin, laki. Pag comment, lumilipad Macho naman kasi. yung papa. Gagi na ako. Wala talaga. Grabe, kaya mo yan, kaya mo yan. Nasa... What the hell? Ay! 62! Tremity dito. At mukhang si Rockhart makakakuha ng opening frag. Oh my God. Ay, ina. So, kailangan habulin nga dito ni Paulul mga tropa. Pariyo na nga. Diyos ko! Diyos ko po. Okay, Ibang klase ang Dilipap. laban. Nice, Pau. Nice trade. Yun o. Ganun lang. Odin. Odin. Odin up, sige, Odin up. Sige, ako pa. Watch out dito. Watch out dito. Right side, right side, right side. Flawless. Nice! Let's go! Let's go! Right, meron. Tries to get pot shots in towards the wall. Pero ito naman, Tilted Talong. Talong. Able to Box, box. secure one down. Nice! Apira. Pero ko sa camera, Ako. Nice. That is the spray down! Ay, shit! Side step. Jillian. Sabi si Jillian, man. Tingin right. Dikit. Dikit na dikit ang laban natin dito. Kaya bang isara dito ni Jelly Puff pati ni Uy! Rockhart ang laro? Pero yan na nga. Ay, nice try. Nice, nag-line up. Pero. Gatira sa camera. Ako. Nice, Pau. Oh, kaya mo yan, Pau. Pau, you're better. Pau, And you're this better. might be the chance that he needs to try and get it Oh, down. Bandit gets the win! Binandit. Binandit lamang! Left. Nasa left sila. Oh, yun. Oh, hindi ko tinamaan kahit isa. And Paulul will get that kill! O yan na, appear sa Appear lang, appear. appear lang. lang. Tropa pa din. Oo. Uy. OP na talaga, Paul. OP talaga. Pau, you're better, Pau. Shorty. Tamang sheriff na dito! There it is! Biffy and Paulul looking to bring us to the distance, Phil! Naka-off to eh. Hinold ko pa. Men, tinutukan, binarel, pam! 8-6 lamang sila Creepy and Paulul. Pau, two more, pre. Dalawa na lang, Pau. We can do this. Okay natin isa agad. Nice, Nice, Pau. sapa. Nandiyan sa gitna. Okay, naka-crouch ako. There. Checking right. Sige, nandito yan sa gitna. Ah, sa likod. Mid. Dito. Yun. Oh! Let's go! Paulul, and they
somehow, some way, steal that round from Jigglypuff. Okay, -1. Pau, nice Pau. No info. Yes! Ano? Oh, pero. Ito game number 4. May chance pa si Paulol na makabawi. Ayun. Nice. Kita ko. Sa akin. Yan o. Nice! Checking left. Nagpo-push. Okay. 31. Ay, go. Nakapush na pala. 38. Kaya mo yan, Pau. Nice Pau. Hawak ang sheriff. Kaya mo yun to? Classic lang ang hawak dito ni Bossing Mo Paulo, and the world is looking so small. Rockhart, nakahanap na dito ng angle, and there it is, tilted talong. Enti. Hidil. Oo, tama. Medyo dikit pa rin talaga. Pero on this is the aggression coming in from Ayun, Tilted Pau. 31, Pau. Kaya mo Talong! yan. Sa kabila. Ayan. Nice. Nice Pau. Opera ata. Lumalayo. Lapitan mo. Nice! Let's go, pero. Oh my God! Let's go! Ang saya nilang dalawa, pero sadly, isa lang din talaga mag-a-advance, no? Oh. Ball pang yan. Uy! Ayan. Ay, Pau. Ayun! Power! Operator's hand. At ito na nga ang hinahanap natin, Boss Phil. Paulol, Kailangan yan. iinit. Pero on this game, Hard left. Nasa box. on this round, wall bang tumama? Tumalon lang siya. Pero, meanwhile, Jigglypuff trying to creep up. This is Paulol. Will catch one. Nilabas na yung bandit ni Rockhart. Harapan na mas matikas yung bandit ni Tilted Talong. Pero ito na nga, 2v2. Oh! Made that a 2v1. Trying to jump peek and make things work. As Nori. Clutch it, Pau. I believe in Pau. Oras hindi na kaya at lalong-lalo na yung puntos, ladies and gentlemen. There you have it. Congratulations. At least pinagpawisan sila sa gold, men. Yun na importante. Alright, going back dito sa ating interview mga tropa, I just wanna say talagang congratulations for the both of your teams. Pagdating naman dito kay Creepy and Paulol, isa lang from your team ang mag-a-advance para sa darating sa week 4. At ito yung pinakamataas na kills. So, I just wanna say, kasi ito i-adapt lahat dun sa 4 games Merong isang player na 35 kills. Yung isa, 32 kills. Oh, wow. So ang tanong kung sino. I just wanna say congratulations to Trade. Creepy! Yeah! For having Wait, 35 kills! Nag-disconnect yung camera ko. So, siyempre, first of all, ano gusto mo sabihin sa lahat na nandito ngayon live? Napanood ka nila naglaro ng 2 weeks ago. Sobrang solid doon. Kamusta naman? Siyempre, salamat sa lahat ng mga fans, sa mga cancer dyan, sa sumuporta. Thank you sa Rumble Royale, sa Naos, sa lahat, sa Valo, at siyempre sa Riot, sa pag-invite din sa amin para maging part nito. Eto, brother. Dito tayo sa gilid. Sa taas. Ito. Kung napapansin mo, yung katabi mo sa kaliwa, is yan yung kaduo mo. Si Creepy. Creepy nga dito. Silang dalawa yung magkaduo, pero si Creepy na kaya nakapasok. Anong gusto mo sabihin, Creepy? Ay. Huwag mo akong pahiya. Yeah.